Ito po sa video na ito, pag-uusapan natin kung ano ang eONETT system, ano ang eCAR, how to secure eCAR using eONETT system, at i-share ko rin sa inyo ang similarities at differences sa paggamit ng system na yan kumpara kung in-person ang pag-transact sa BIR Revenue District Office. This is helpful for both taxpayers and my fellow real estate service practitioners, so keep on watching. Hi, I'm Ann Clemente, licensed real estate broker and a real estate vlogger. I made sure na marami kang matututunan sa video na ito, kaya paki-like naman bilang suporta sa akin. At kung gusto mong marami pang matutunan tungkol sa real estate, consider subscribing and hit the notification bell para ma-notify ka tuwing meron akong bagong video. Bago natin pag-usapan kung ano ang eONETT system, pag-usapan muna natin kung ano ang Electronic Certificate Authorizing Registration o eCAR. Ang Certificate Authorizing Registration ay dokumento mula sa Bureau of Internal Revenue na nagpapatunay na lahat ng taxes na kailangang bayaran kapag nagbenta o nag-donate ng ari-arian o maglilipat ng ari-arian ng namatay sa tagapagmana nito ay nabayaran na. Kapag wala kang CAR, hindi mag-i-issue ng bagong titulo ang Registry of Deeds. Dati, mano-mano na hinahanda ng BIR ang Certificate Authorizing Registration kung saan yung mga details gaya ng pangalan ng parties, halaga ng real property at iba pa ay typewritten sa pre-printed serially numbered na CAR form. Pero upang mabawasan ang risk na magkaroon ng maling information o yung risk din na mapeke ang CAR, gumamit na ang BIR ng eCAR system kung saan automated ang pagproseso at pag-generate ng CAR na tinatawag ng Electronic Certificate Authorizing Registration o eCAR. Simula noong 2019, eCAR na lamang ang tinatanggap ng mga provincial, city at municipal assessors offices ng lahat ng LGUs at Registry of Deeds. eCARs are printed on security papers that include security features. Meron din yung barcode na magagamit ng Registry of Deeds upang ma-verify online ang authenticity ng pinasang eCAR. Ang validity naman ng eCAR ay 1 year mula sa date ng issuance. Kaya dapat sa loob ng 1 taon, masubmit mo na sa RD para makapag-issue na sila ng bagong titulo or Certificate of Title sa pangalan ng bagong may-ari. Merong dalawang paraan sa pagkuha ng eCAR. First, you can physically present the required documents to the BIR eONETT officer of the BIR Revenue District Office having jurisdiction over the real property. Pwede niyong panoorin yung video ko about capital gains tax para magkaroon ng idea sa kadalasang proseso. Second, you may use the electronic one-time transaction or eONETT system. How to use the eONETT system? Step 1, sign up at eonett.bir.gov.ph. Lalagay ko rin po yung link sa description ng video. Click the Create New Account button and create a new account using your active email address. May ipapadala ng confirmation link sa email nyo at kailangan yung pindutin para ma-confirm yung ginawa mong account. Step 2, login credentials. Ang username ay ang iyong email address at i-type mo lang yung password na ginawa mo. Step 3, e-file. Select the new CGT and DST application button for the sale of real property considered as capital asset. Yan din ang ipapakita kong example sa video na ito dahil capital asset ang kadalasang binibenta o nililipat yung pagmamayari. Para sa mga hindi nakakaalam, ang EWT and DST application ay para naman sa pagbenta ng real property na classified bilang ordinary asset. Encode all the necessary information. Basta may makita kayo asterisk, kailangan i-fill up nyo. Upload and submit documents. Just take note of the following when e-filing. Kailangan nyo ilagay ang information ng lahat ng parties sa transaction. Halimbawa, marami ang seller kasi magkakapatid o kaya naman mag-asawa ang buyer. Kailangan nyong i-click ang Add New Seller o Add New Buyer button para ilagay ang information ng bawat seller at buyer. Ganun din kung maraming properties ang e-file nyo. Click Add New Property Information. Para naman sa description at location ng property, ang kokopyahin nyo ay yung nakasulat sa updated na tax declaration. Siguraduhin nyo tama ang amount na nilagay nyo kasi yung figures na nilagay nyo ay automatically gagamitin ng system para sa computation ng tax pati ng penalties kung merong penalty. Sa dulo ng webpage, may dalawa kang option. Option 1, click the Save and Exit button kapag hindi ka pa talaga handang mag-submit. Option 2, click the Submit Application button. Pag successful ang submission, may prompt message na your application has been submitted. Pagkatapos niyan, mag-aantay ka na lang na magpalit yung pending status to for payment status.
Step 4, over-the-counter payment or e-pay. Once the status is for payment, it means that the eONETT computation sheet is approved. Pay the 150 pesos convenience fee by selecting your preferred payment method. Next, kailangan mo nang bayaran ng taxes due. Merong dalawang option sa pagbayad ng taxes. Option 1, over-the-counter payment at any authorized agent bank. Kapag pinili mo itong option na ito, kailangan mo i-download at i-print in triplicate copies yung mga applicable tax returns na nasa homepage kasi kailangan mo i-present sa bangko. Option 2, online payment at available payment channels. Click mo lang yung e-pay na nasa ilalim ng proof of payment tab tapos ida-direct ka sa iba't ibang e-payment channels ng BIR. After paying the taxes due, encode the necessary payment details. Upload the proof of payment for the tax due, then click the submit button. Lalabas ang message na your proof of payment has been successfully submitted. Step 5, claim eCAR. Once your payment has been verified and the eCAR is already printed, download and print the claim slip. I-present mo yung claim slip at isubmit yung mga required documents sa Revenue District Office kung saan ka nag-e-file ng application. Kasama sa mga kailangan isubmit yung mga applicable tax returns. Kapag okay na, papapirmahin ka na nakuha mo na yung eCAR at congratulations, pwede mo nang i-claim ang eCAR. The similarities and differences between using eONETT system and physically transacting with RDO concerned when applying for eCAR. When to file? Dahil ang eONETT ay web-based platform, maaari kang mag-file kahit kailan basta meron kang maayos na internet connection. For physical transactions, you may only do it during the RDO's opening hours, which is usually 8 a.m. to 5 p.m. Mondays through Fridays. Kaya kung hindi flexible ang working arrangement mo, kailangan mong mag-file ng leave. Action for submission of documentary requirements. Sa eONETT system, kailangan mo ng document scanner o camera scanner app sa smartphone para ma-scan ang documents. Ang kagandahan naman dyan, dahil napilitan kang iscan ng documents, meron kang soft copy ng mga isasubmit mo sa BIR. Sa physical transaction naman, kailangan mo lang i-present yung documents sa eONETT officer. Ang kagandahan naman dyan, kapag may kulang kang documents, unique ang transaction mo o may discrepancies ang documents mo, matatanong mo yung eONETT officer kung anong pwede mong gawin o kung meron kang kailangang idagdag na documents. Generation of eONETT Computation Sheet or OCS. Pagka-encode mo ng information at amount sa eONETT system, automatic ang computation ng mga kailangang bayaran ng mga taxes at meron ding ma-generate na OCS. Samantalang sa physical transaction, dahil eCAR system ang ginagamit ng revenue officer para sa computation at pag-generate ng OCS, yung waiting time ay depende kung tumatakbo na maayos ang sistema nila. Pwedeng mabilis, pwede ring matagal, kaya mag-aantay ka o pababalikin ka pa nila sa ibang araw kapag down ang system. Processing time for the review of OCS. Maring mas matagal ang pag-review ng OCS kahit electronic ang transmission ng transaction kasi hindi na na-check agad ng eONETT officer o head ng eONETT team yung pumapasok sa system nila. Maaring down ng system, nabibisi sila sa physical transactions o nakakaligtaan nilang mag-check dahil hindi pa parte ng routine nila. Sa recent experience ko, 3 araw nang nakalipas, pending pa rin ang status kaya hindi pa ako makapagbayad. Sa physical transaction, pag nag-submit ka ng complete documents within the day, makukuha mo na agad ang OCS. Ang waiting time ay umaabot ng 1 hour and 30 minutes kasi kailangan i-review at pirmahan ng iba't ibang members ng eONETT team. Applicable tax returns. Ang major advantage sa paggamit ng eONETT ay yung system na ang mag-generate ng tax returns. Da-download mo na lang. Napansin ko nga lang, yung tax return na na-generate para sa BIR Form 1706 ay yung July 1999 na form pa nila. Kapag manual filing ng tax returns, either hihingi ka ng BIR Form 1706 at BIR Form 2000 OT tapos susulatan mo. O pwede rin i-download mo yung forms na yon tapos i-fill up mo electronically saka i-print. Payment of tax due. Parehong pwedeng over-the-counter payment sa authorized agent bank ang bayad. Tandaan lang na kapag lagpas ng 20,000 pesos ang kailangan bayaran, dapat naka-manager's check ang pambayad. May dagdag payment option lang rin sa eONETT system dahil pwedeng mag-online payment. Sa pagkakaalam ko, may maximum limit nga lang ang online transfer kaya pag lagpas 500,000 ang kailangan bayaran na tax, hindi mo siya mababayaran sa isang transaction. Incidental expenses. Sa paggamit ng eONETT
eONETT system, 150 pesos ang price of convenience. Worth it naman yan kung malayo ka sa RDO at ang halaga ng pamasahe mo ilagpas pa ng 150 pesos. Minimum 3 times mong kailangan pumunta sa RDO sa physical transaction kapag first time mo. Una, para sa OCS, ikalawa, submission ng required documents at proof of payment para makatanggap ng claim slip. Katlo, pag-claim ng eCAR. Kaya most likely, mas magastos ang physical transaction, lalo na kapag sa malayo ka nakatira. Dagdag pa sa gastos yung pagkain kapag nagutom habang nag-aantay. Processing time for release of eCAR. Ayon sa eONETT officer at sa kung anong nakareflect sa eONETT system, 3 working days available na for release ang eCAR. Habang sa physical transaction, 5 to 7 working days ang kailangang antayin. Checking of status. Makikita mo kung available na for pick up yung eCAR. Based sa experience ko, dapat hindi lang approved ang status. Printed na rin dapat yung eCAR doon na nakasulat. Nung pumunta kasi ako na approve lang yung eCAR, nag-antay pa ako na ma-print yung eCAR only to find out na kailangan ko pang balikan kasi hindi makakonect yung system nila sa LRA. Sa physical transaction, kailangan mong tumawag sa telephone number nila at depende sa RDO, tsatsagain mong makakonect. Minsan kasi sobrang daming tumatawag, parating busy ang line. Kapag hindi ka talaga makatawag, kailangan mong puntahan. Claiming of eCAR. Parehong kailangan mong i-claim in person ang eCAR. The only difference is when you use the eONETT system, you also have to submit the original documents of the scanned documents you submitted to the system. Make sure na wala kang naiwan na documents para hindi mo na kailangan bumalik pa. Given everything I shared and my experience in both, if you have no experience in securing an eCAR, I recommend that you use the eONETT system. Yung system na kasi ang magge-generate ng applicable tax returns na usually doon natatagalan yung mga first-timers. Straightforward ang pag-encode ng information at na-share ko naman rito sa video kung paano gamitin ang eONETT system. Pero kung may hinahabol kang deadline at may oras ka namang pumunta sa RDO, mas marirecommend ko ang physical transaction pa rin. Wala kasing definite time sa processing time ng review ng OCS na maaaring cause ng delay. Sa recent experience ko, nakalipas na ang 3 days pero hindi pa rin na-review ang OCS. Tapos kahit na nakatanggap ako ng prompt message na pwede ko nang i-claim ang eCAR dahil approved na ang status, pag-present ko ng claim slip, hindi ko pa rin makuha yung eCAR kasi hindi nila ma-print. Additional 2 to 3 days din yon, kaya almost 2 weeks din yung buong process ng eONETT system na kasing tagal lang din ng buong process ng physical transaction. Base sa experience ko ha. Bale, kahit na mas matagal ang processing time sa physical transaction, nagiging magkasing tagal na rin sila ng eONETT system. By the way, alam kong malaking chance na mahirap mag-follow up sa RDO, pero kahit wag na kayong mag-follow up, ang kadalasang ginagawa ko lang ay aantayin ko lang yung maximum na 7 working days. Pagkatapos, sure na ready na for release yung eCAR. Mabilis na rin yung processing time na yan kumpara dati na umaabot ng 1 month bago makuha ang eCAR. Kapag lumagpas man ng isang buwan o sa tingin nyong sinasadyang ipitin ng papeles nyo, pwede kayong mag-file ng complaint sa Anti-Red Tape Authority. Yan na ang thoughts ko sa dalawang paraan ng pag-secure ng eCAR. Gusto ko lang din sabihin na kung ano man ang na-experience ko sa service, maaaring iba ang maging experience mo. Pwedeng mas strict ang natapat na eONETT officer kaya may additional documents na hihingin. Pwedeng mas mabilis ang eONETT system process dahil sanay na ang eONETT team sa RDO kung saan ka magta-transact. Anyway, if you found this video helpful, please like and share this video so we can help others who need the information I shared. Kung hindi ka pa rin nakasubscribe at gusto mo pang matuto tungkol sa real estate, consider subscribing kasi marami pa akong ilalabas na videos. Again, I'm Ann Clemente, a licensed real estate broker and a real estate vlogger. Thank you for watching. Own Property PH.